Grabe, napaka-agresibo. Yan mga Aji, advance Happy New Year sa inyo lahat. Nangingi kayo ng magandang laban sa akin bago matapos yung taon. Ito, OS ko to. OS yan. Tapos yung isa naman is going OS pa lang to. Alangan talaga yung size niya. Pero malaki kasi mga gagamba to mga Aji. And yan yung pinakamalakas na gagamba ko. Op. Subukan ko kung kakayanin niya yung malaki ko mga Aji. Kasi stop muna ako kumuha ng gagamba ngayon. Gawa ng holiday season kasi. Spend time with family mga G. Sa Papa Jesus. Tayong lahat pala. Yun lang masabi ko. Cherish nyo muna yung moment ngayon kasi holiday. Okay, game tayo. Tignan natin kung kakayanin. Yan na, bakbakan na. Sapo ka na, bakbakan agad. Hop. Laglag yung good size natin mga G. Selection to mga selection to kaya malalaki. Isa pa, subukan natin. Grabe, napaka-agresibo talaga. Napaka-agresibo ng OS natin mga Kaji. Parehong may kagat to parehong may kagat tong gagamba na to. So yan, nakikita nyo yung sapot, napakakapal. Sige. Laglag mga Kaji. Sabihin ko napuruhan na to. Masyadong malakas pumiga yung malaki. Yan. Grabe, hindi makaya talaga. Tingin ko patay na yung mga adya. Yung isa. Yan, bibigyan natin. Para masabi ko lang mga adya, enjoy lang natin ulit. Advance Happy New Year. And belated Merry Christmas sa inyong lahat. God bless. Enjoy na natin. Sana okay tayong lahat. Okay kayo. Iwas sa paputok mga Aji. At sa mga kapwa-vlogger natin, maraming salamat sa inyong lahat. Sana mas maganda pa yung pasok ng 2020 sa ating lahat. Mas maganda pa sa 2019 para lahat tayo nag-i-enjoy lang. Yun, chill mood lang tayo. Good vibes lang sa lahat. Ito yung gagamba. Sana mas mabigyan ko pa rin mas magandang content at may papakita ko sa inyo mamaya-maya siguro. Yun lang, God bless ulit from Gagambino and my family. Maraming salamat.